Ilang taon na ang lumipas nang ma-stroke si Nanay Mila noong siya ay nagtatrabaho bilang OFW. Matapos ma-stroke ay mataas na rin ang kanyang blood pressure. Ayon kay Nanay Mila ay lagi niya umanong iniisip ang pang-araw-araw na maintenance medicine dahil mahirap umano kapag naubusan siya ng gamot. Well, it depends. Sa akin, pag hindi ako nakakatik ng maintenance, medyo nahihilo rin at saka nanghihina. Yun ang nagiging ano ko. Buti na lamang daw ay may libreng maintenance medicine na ipinapamahagi ang PHO Camarines Sur. Malaking katulungan sa atin ng butika ng Kapuerte. Dahil sa, lalo-lalo na sa mga taong hindi naman sinasabi kong hindi nakakaabil dahil mahal ang gamot, ito na po ang chance natin na maka-abil tayo ng maintenance natin. Kaya malaking pasasalamat ko po na nagkaroon tayo ng butika sa bayan. Isa ang high blood sa madalas na sakit na hinaing ng mga pasyente na nagpapakonsulta sa Edmero Clinic sa Pili Capital Complex. Ayon sa health expert, ang mga chronic diseases tulad ng diabetes, high blood, sakit sa bato at iba pa ay mga sakit na nangangailangan ng maigting na gamutan, lalo na ng maintenance. Madalas umanong tamaan ng mga sakit na ito ay ang mga may edad na o mga senior citizen. Binigyang diin ng health expert mula sa PHO ang kahalagahan ng pag-inom ng maintenance medicines lalo na sa mga may malalang karamdaman. Mas maganda kung maging healthy. Yung mga kinakain, wag yung sobrang maalat. Mostly sa diet nila yan at saka pag namamana, lalo na kung yung magulang nila ay high blood din. So meron tayong tinatawag na familial hypertension. Samantala, nagpapaalala pa rin ang medical expert na makakatulong ang pag-eehersisyo at pagkain ng mga masusustansyang pagkain upang maiwasan ang paglala ng kanilang karamdaman. Jem Garcia, CSN.